Hello mga ka-VJ! So for today's video, this is the continuation of our part 1, my travel experience going back to Dubai. So please stay tuned, keep on watching. Hello! Good morning guys! Good morning mga padaba! So, kagagising ko lang po. So, time check is 4 AM. And then, maliligo na po tayo kasi kailangan mga 5 ay naka-ready na po tayo dahil 5 AM po yung schedule ko po doon sa hahatid po sa atin dito sa Bicol International Airport. So, yung flight ko is 7:50 AM going to Manila. And I'm here right now sa Casablanca Suites. So, nag-check-in po ako dito kahapon at hindi ko na nga po nakuhaan ng video yung pag-check-in po natin dito dahil low-bat po ako. Low-bat po yung phone ko kahapon. So, ngayon na lang po. So, ito po yung room natin. Ayan. So guys, tapos na ako maligo and mag-blower na po ako ng aking hair. And 15 minutes na lang po, nandiyan na po yung ating shuttle bus or taxi going to airport. So, nakapack na rin po yung ating mga gamit. Ready na. So, ito kayo later. Okay? So guys, ready na po tayo. And then, nandiyan na po yung sundo natin sa baba. So, let's go. So, time check is 8:49 AM and then I'm waiting for my baggages. Then, tatransfer po tayo sa Terminal 1. Na lang po tayo ng ating bagahe and then maya-maya po ay proceed na po tayo sa Terminal 1. Tawa ko, pero nag-attend din ako diretso ng golden wedding nila noong February 19. Ako naman, every 6 months. Nanay from Canada. Vlogger po. Ayan. So, buti nga po. Here po sa shuttle or sa tourist. Sa Pasinanay. From Pilar. And then, thank God kasi maaga-aga pa po tayo nakarating dito sa Manila. And time check is 9:09 AM. And then, we still have time para mag-check-in po tayo going to Dubai. So, update ko po kayo later. PCR test, as long as vaccinated. We're here na po sa Manila Airport and then we're going to inside po. Ito yung bagahe natin and then entrance. Po sa Manila Airport and then mag-check-in na po tayo. So, we're here po sa Philippine Airlines. Po sa airport and then mag-check-in na po tayo going to Dubai. So, pipila po tayo dito sa my terminal fee refund. So, I don't know if sabi ni ate qualified naman po ako. So, let's see. Update lang guys, nakapag-check-in na po tayo ay nadaanan na rin po natin yung immigration. Then, I'm going to boarding area. So, thank God, nakahabol po tayo and then walang aberya sa ating pag-check-in. And, update ko po kayo later. 3, 4, and 5, 6. Maganda na ano dito sa may charging station. Lunch po muna ako. So, lunch muna tayo. Meron tayo ng beef steak for 200 pesos. And meron tayo ng pulburon. OP pulburon is 250 and 370 yung classic na pulburon. And water. 1 hour later. So, papasok na po kami sa plane. Kapasok na po sa plane. Maagang nagpapasok. A few minutes later. So mga padaba, we're here right now na po sa plane going to Dubai. And then time check is 11:54. So 20 minutes na lang we're going to take off na po. So update ko kayo later once nasa Dubai na po tayo. Over here, 47E. Yan po yung seat number natin. And then, of course, sa Philippine Airlines, meron po siya ng, you know, then meron siya ng Puma. Okay, so the heart of the Filipino welcomes you aboard PR65 on for Dubai. Our pilot, Majesty Captain Chief Mosol, and this is your flight for Suriname.
Paalis na po tayo. Before settling down, be sure all carry-on Time that is also is ensured that all aisles 12:26 and exit p.m. rows So, are clear of any items. biyahe na po tayo. So, update ko kayo later kapag nakarating na po sa Dubai. So, we're going to take off now. Manatiling nakakabit ang inyong seatbelt. The temperature is 8:33 a.m. And reserve na po sila ng food. Ayan. So let's open what's in here. Initial approach. Please ensure your seatbelts are securely fastened. Seat backs in upright position. Large electronic. So it's 9:39 p.m. and we are approaching Dubai. Na sa ating paglabag. Siguraduhin nakakabit ang inyong seatbelt. Nakatuwid ang inyong sandalan. Nakasilid ang electronic devices tulad ng laptops at tablets sa seat pockets. A few minutes later. So we're landed 9:57 p.m. Dubai. Dubai na po kami. So 9:57 p.m. lumabag po dito sa Dubai Airport. So pababa na po ng plane. And then masyado pong maaga dito sa Dubai. And surely mamiss po natin yung ulan sa Pilipinas. So, yun po yung plane. Yun natin. And, exit po tayo. So, here is arrivals. Larry. May ano. So, welcome to Dubai! See you, Daddy! So we're here na po sa, we're going to take train. Then,
COVID-19 PCR testing center bago po tayo makalabas dito sa airport. I'm working here. Remember? I told you I'm coming back to the airport. COVID test. Tapos na po kami for PCR, COVID PCR test. So, proceed na po tayo dun sa kuhaan natin ng. So, dito na po tayo sa number 8. Kukunin na po natin ang ating bagahe. So, nakuha ko na po yung isa kong maleta. And then, I'm waiting for another one. Yung kulay green ko na maleta. So, hindi ko pa siya nakikita. Po, mga naghihintay. So, hindi ko makita yung isa kong maleta. Yung green. 15 minutes later. Okay na po, nakuha na po natin ang ating dalawang maleta. And then, labas na po tayo. So, finally, nakuha na po natin ang ating mga bagahe. And then, I'm going outside kasi nandun na po si Daddy. So, time check is 11:18 p.m. Hindi pala. 11:18 pala is Pinas time. So, dito ay 7:18 p.m. Yan. So, labas na po tayo. Ayan po. Here na. And, nakita ko na si Daddy. Ayan siya. So, let's go. So, sa Dubai, and thank you, Daddy, for the flowers. Wow! So, punta na po kami sa parking area. So, here na. Pastig. Hope you enjoy watching this video. Thanks for watching. Once again, this is VJ Mariel, your Bicolana vlogger na nagsasabing, Diyos mabalos!